huli na. Huli. First. Mukhang maliit guys. Tagal-tagal natin nahuli ah. Tingnan natin anong isda to. Huli ka balbon. Huli. Ayun oh. Check that out. Guys, look at that. First huli, dalawa kagad. That's what I'm talking about, man. It's not bad eh. Check that out. So, maliit to pero wala tayong magawa. Kasi mamatay na to sila guys eh. So, keep natin to. Pero itong isa, pakawala natin. Dalawa guys kagad no? So, release yung isa. Sana mabuhay siya. Yung isa medyo malaki. Sarap to na isda eh. Yan. Yan na yan. That's awesome. Dalawa ka agad. Sige. Babu. Huli na naman. Maliit. Natin huli or wala. Huli ata. Huli. Di mo mapil. Grabe maliit. Ano? Huli. Dami na huli. Dang. Mga maliit guys. Wala na dito. Oh, maliit. Pero masarap to. Karga na yan. Guys, mamaya nagkulihan eh. Guys, huli guys. Dito na tayo sa loob ng tent. Kasi nga malamig. Pumasok na ako dito. Yan, huli. Ayun oh. Huli ka balbon. Ayan, dito. Thank you. Huli. Ayan. Pumasok ako guys. Tamad sana ako eh. Kaya lang. Wala na eh. Lamig. Ayan. Ay, dalhin natin yan. Alam nyo ha. Nice lang. Yung pain natin guys is mealworm. Yan o, mealworm. Lalaki siguro yan kasi yan. Lalaki. Ano to, mga yung parang uod sa kahoy. Tangi isda. Yung isa daw, nandun ako ng tip-up. Wala pa. Pang malaki yan kasi yung guys. Too small for our stomach I guess. Dang. Buhay pa to sila. Ayan o. Grabe liit guys oh. See that? Mas maliit pa sa. Ayan. Ganda lang. See that? Oh. Okay. Release natin. Dang. Come on. You go there. Yeah. Iya po. Yan, huli na naman. Mali ito guys. Parang hindi ko nga mapil na may isda eh. Sobrang liit. Pero okay lang yan. Kami yung huli. Ayan o. Look at this small kid eh. Oh man, it's fun to catch. So at least like, I'll catch like hell today. See, makawala natin ito. See oh. Ayan, sobrang liit. That's what we're gonna do here first, you see. Very small. But it's fun to catch, eh. Fire. Bang. Oh, ganda. Buritso siya. Dang. Mamaya. Huli na naman guys, oh. Ayan.
kaya lang maliit. Ayun o. Mga bibi ang nahuli natin ngayon ah. Nari na. Ayun. Bibi. Pero huli yan. Grabe dami. Ayun. Sa huli natin to. Kaya lang natin malaki. Ayun. Ayan. Tingnan dito guys. Ito yung butas natin ah. Ayun. Pawala natin siya. Ayun. Bye-bye everybody. Fishing alik here. Stop. Uli lang guys. Medyo malaki-laki ito. Malaki oh. Maliit pa rin. Tingnan natin. Pinagdami huli ah. Ito malaki. See that? That's what I'm talking about. So itong mga ganito guys, ito lang normal size ng isda na to. May malaki ito. Ngayon, check na natin sa taro yan. Ayan. Malaki na, malaki. Thumbs man, thumbs up there. Thumbs there. Okay, keep natin yan. Ayan, kilo bang. Tuwa na yung kaibigan ko niyan. Kasi gusto niya yan eh. Sige, babay. Mamaya. Kasama yung malaki. Huli na guys. Huli. Huli o. Ayan. Maliit. Kumapilang yung putik. Tignan natin. Oh, laki. Ting. Yeah, man. That's what I'm talking about. Right there. Look at that. Yung sit-up natin, dalawang hook. So, yari guys. Ayos na yan. Huli. Ayun o. Pwede na yan. Ayan. Bang! Yun. Huli guys. Huli. Ayun, haka. Parang malaki dito. Dalawa guys. Kaya maliit. Ciao, eh. See you later. Mabilang. Kaya lang, medyo maliit. Ayos yan. Ganito talaga tong perch dito. Maliit. Pwede na yan. Yun. Ano? Maliksi yan. Maliksi. Bang! Yan yan. Set sa taro natin yan. Okay guys. Mamaya. Dami na. Okay guys. Lumaba na. Lumaba na maliit. Dang. Ayos. Yan. Check sa taro na yan. Uwi na yung mga ano. Yan, mga malait yan. Pero sarap yan. Pero okay. Mamaya. Okay.
guys. Umaban. Okay, okay, okay. Hindi na lumaban eh. Okay, malalim dito guys. Mawalan sila oxygen pag angat mo. Pero malaki. Yan ang direct side dito. Nadali na tayo, pwede 15 lang dito. Yun. Diyan na yan. Okay, mamaya. Ayun. Duki-duki. Ito, ito. Umaba, no? Umaba, no? Ito, guys. Narabot sa isang alam. Yeah. Malaki. Tik itu yang kailangan natin. Jumbo. Ayan. Then, itu sana. Tik. Ito lang pinakamalaki-laki nila. Ito malaki-laki guys. Ayan o. Dito sana. Yan lang, hirap hawulin itong mga malaki. Ayan, malaki o. Ayan. Hirap. Hai tumayo pa si Vicky. Okay, isa na lang. Okay. Pag-pinsi guys, sana malaki ito. Nauwi na tayo. Dami na yung huli, pero maliit. Maliit pa rin ah. Sana malaki pa nauwi na tayo guys. Try pa ako. Malaki oh. Lumbo. Yan, pag-pinsi na. Uwi na tayo. Sige na. Ayun, malaki guys. Oh. Ito lang pinaka-abilis na malaki na yan. Ayun, pag-pinsi na yan. Tapos na yan. Okay guys. Since 15 na, uwi na. Thank you for watching ha. So may dala tayo ngayon. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Marami-rami yan. 15 yan. Kita nyo ayan. Kailangan 15 kasi mahuli tayo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. So 15 yan guys. So bigay ko yan sa kasama ko. Kasi masarap yan. Okay. Thank you for watching eh. I hope you subscribe my channel and then you can get more fish, more fun, whatever. Okay, thanks for watching. You have a great weekend. Everybody.